Eto pampalakas lang naman to ng loob ng mga tulad ko na may mataas na pangarap sa buhay. Alam mo pa, na hindi mo naman kailangan ng maraming pera o maraming bagay or influence para magsimula. Ang kailangan mo lang ay magsimula. Magsimula. Magsimula kung anong meron ka. Magsimula kung nasan ka. Magsimula kung anong kakayahan na meron ka. Well, isipin mo na lang ang daming sikat o kilalang tao na ngayon na nagsimula lang din naman sa meron sila. Sa anong kakayahan meron sila. Halimbawa mo na lang si Josh Mojica. Alam ko kilala niya yan. CEO siya ng Kangkong Chips. Bali si Josh, nagsimula lang din naman yan sa maliit Kung nakita niyo yung talambuhay niya, kung napanood niyo yung kwento niya, nagsimula lang din siya kung ano meron siya, which is nga yung kangkong. Tapos paunti-unti, hanggang sa lumaki na yung company niya. Marami na siyang branches, marami na siyang employee. Yun na yun. Basta, nagsimula lang din siya kung ano meron siya. Si Malupiton, kilala siyang komedyante, kilala siyang vlogger. Ang mga kalokohang content niya. Pero nagsimula lang din siya sa konting manonood, konting followers. Nagsimula lang siya sa kakayahan na meron siya, which is nga yung magpatawa. Doon lang din siya nagsimula hanggang sa ngayon nakilala siya. Lumaki na yung pangalan niya. Diba? Yun lang. Simulan mo lang. Simulan mo sa kung anong meron ka, kung anong kakayahan mo. Kung gusto mong magpinta na iniisip mo wala kang mga magandang paint, wala kang magandang papers na kailangan mo. Wala to sasabihin ko, hindi mo kailangan yun ngayon. Ang kailangan mo sa kung ano meron ka. Kung meron kang bond paper, meron kang lapis, doon ka magsimula ka mag-scratch. Kung gusto mo mag-business, magsimula ka sa anong meron ka. Kwento ko sa inyo guys. Nagsimula kami. Well, hindi pa naman kami. As in, mayaman. Kasi nagsisimula lang din kami sa kung ano meron kami. Siguro, ang iba sa inyo nakakakilala sa amin, nagsimula kami sa kung anong meron kami. Kwento ko lang, umuwi kami dito sa Bicol for vacation, 5 days lang sana. Kasi stroke yung father ko. So, ayun na nga, nagparamdam na huwag na daw kami umalis. Ang meron lang kami, yung nadala lang namin, is yung last sahod ko, tapos yung naipon ng mister ko. At just umabot siya ng 1,000 din. Hindi naman 100 grabe. Siguro mga almost 20 lang siguro yun sa sahod ko. Tapos combine pa nung salary ng stera yung ipon. Tapos meron kaming motor. Yun yung meron kami. Tsaka meron kaming lakas ng loob. Tiwala sa Diyos. Yun yung meron kami. So yun na nga. Biglaan talaga siya. Isip kami ng asawa ko kung paano kami magkakaroon ng kita dito. Although nahirapan kami kasi nga yung mister ko sa golf. Wala namang malapit na golf dito. So we decided to create something na kung anong meron lang kami at kung nasaan kami. So ayan na nga, we decided to research. At yung naano namin yung milk tea. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin. Nang naisip namin business. Wala ko talaga, gusto ko business. I'm into business talaga.
Pero syempre, bata pa ako, nagsisimula lang din ako, tsaka hindi ako galing sa mayamang pamilya. So ayan, from the scratch talaga. So ayan na nga, nag-milk tea kami hanggang sa may nag-request na mag-coffee. So we add on coffee. Tapos may struggle na nangyari. So naglipat kami ng area. Tapos paunti-unti nakabuo kami ng kubo. Yes, small steps lang. Paunti-unti hanggang sa medyo lumaki-laki na ng aming area. Dumami-dami na ng konti yung aming gamit. Basta yun na nga. Kung anong gusto mo gawin sa buhay, kung anong kakayahan mo, kung anong meron ka, magsimula ka sa kung anong gusto mo, kung anong meron ka. Di mo mamalayan sa pagsimula mo at sa pag-unti-unti mo ng pangarap, di mo namalayan. Malapit ka na pala sa ginugusto mong goal. Yan na nga, basta ang importante, magsimula ka lang sa kung anong meron ka, hindi sa kung ano ang wala ka. Yun lang.